Oh, Bugnoy, anak. Tay, ano po bang ulam natin? Anak, walang-wala talaga tayo ngayon. Gipit na gipit eh. Pasensya ka na talaga. Ganito na lang, nak. Habang kumakain tayo ng kanin, mag-iisip na lang tayo ng masarap na ulam. Ay, sige po. Kasi gutom na po talaga ako, tay eh. Okay, kumain na tayo. Fried chicken. Sarap talaga ng fried chicken, tay. Mayroon tayong embutido. Sarap talaga ng embutido. Lechon paksiw. Ang sarap. Sinigang. Ano pong sinigang, tay? Sinigang na bangos. Unak, bakit ka umiyak? Natinik po ako sa bangos, tay. Ang classic talaga. Classic. Amor is Tita Ronnie. Dear IFM. Alam mo, minsan, ang tunay na kaibigan, unexpected, dumadating yan sa isang pangyayari ng buhay natin na hindi natin nalalaman na siya na pala yung magiging kaibigan natin for keeps, for forever, friendship goals, ika nga natin. But the good thing there is, may kaibigan ka man, tunay man yan, o hindi, ang mahalaga, meron kang tinatawag na kaibigan. Kasi diba, minsan di mo alam kung totoo siya. Minsan di mo alam kung fake siya. Basta ang mahalaga, best. Nako, sinasabi ko sa inyo, meron ka kaibigan. Ako yun! Oo, napapakinggan tuwing alas 11 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Ang part 2 ng kwento natin sa Best Friend Gardo. Oo, ang ating letter sender. Nako, nakakayak naman yung first part ng kwento niya. Pero wait lang, meron silang pinopormahan na chicks. Oo, si Lucy. Hala, ang tanong, mag-aaway kaya magkaibigan na ito dahil sa isang babae? O yung isa magi-giveaway na lang. Tignan natin. Eto na. Excited na ako mapakinggan ang part 2. Kaya ikaw, sana excited ka rin kasi eto na. Dear IFM. Bilang kaibigan niya, pinayuhan ko siya. Mga payong ako mismo, hindi ko naman kayang gawin. Yung ipahayag ang nararamdaman. Duwag kasi ako. Takot kasi ako. Hindi ko na lang itinuloy ang panliligaw kay Lucy. Baka maulit-ulit kasi yung dati. Yung iwan lang ako. Baka sa pagkakataong ito, hindi ko na po kayanin. Mula noon hanggang ngayon, okay na ako nakasama si Efren. Bakit pa ako maghahanap ng iba? Tinuring ko na siyang pamilya kaya todo suporta ako sa kanya. Hanggang sa magdesisyon siya na magpahayag ng kanyang nararamdaman. Oo, handa na siya. Lucy, nangasawat ka. Itiro ko namin sulabay mo. Ay, agyo saragya pa kanan. Tigara na ba tinaal mo pang-construction mo? Ay, kulang tan. Lucy, hanggang mo live labat susuldok. Purumisa kat sikat palikat ang taka. Magmaliw tan malikat isang kaiba. Jad irap. Tanjad, likat. Tuga palahatan. Mangkila. Naras ang kila bat. O basta ilistak la ha? Lucy, salamat ha. Tumbok lamat. Sarap kun alay number mo. Ay, di ba natin sa yutan nyo? Ay matrabaho kila. Si Kamaklos ay kung papatuloy sa raraman, tanggap ko'y naaalam. Nag-usap kaming dalawa kinagabihan. Matapos ang trabaho, marami kaming tawa noong oras na yon. Puro kami kalokohan. Pero napansin ko, best friend,
Sa pagdaan ng araw, inuubos na niya ang oras niya kay Lucy. Pakiramdam ko, mag-isa na naman ako. Masaya ako para sa kanya kasi ngayon ko lang nakita yung ganong mukha. Ang saya-saya niya. Ayokong ipagkait yon sa kanya. Bata pa lang ako. Lagi naman ako yung iniintindi niya. Sa ganitong paraan, masuklian ko man lang siya. Pare, nasabi-sabi agaw. Gak laman nirap. Untuk na namin sutod siya. Magmaliwatlan kabat dyan. Paasan tayo. Minsan, ipalupakat si Lucy. Yan, aron to amala. Nagtuloy bagan construction worker at labat. Nagili ka balag tumatay problema, pre. 32 siya taon la. Natanggan ng drama. Pre, ang sakit-sakit eh. Mamalag supakanan ng dadyag. Paano ko nalingwaran no? Amin na sweldo ka interkot si Gato. Tanit, salo ka la sa lawa. Rosas tan. Chocolate. Natan di, magbabawi ka. Inawat to, pre. Ito na balang ko, magmaliwasi kami. Ang mututundaan, pre. Dapat ipanang mo si Gato, ipalit na. Narum. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti ang nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala pag-ibig, babayaan mo na lamang. Sa kabila ng pagmamahal lang naman ang hanap namin, napatay si Efren. Nakita ng mga mata ko na baril siya. Habang nagwi-withdraw ng pera. Perang kanyang pinaghirapan. Perang kanyang gagastusin sa pang-araw-araw. Perang para sana kay Lucy. Ang mga tao, best friend, isa-isang lumalapit sa amin. Nakikiusisa, nagtatanong, anong nangyari? Efren! Naka! Kung gagalaw, ha? Kung gagalaw! Itang kalabat! Kung karawa ka tulong! Sorry, pre. Tulong! Tulong! Salamat at sika. At amin, yung ginawa para siya. Salamat. Tulong! Permanente sa mundo, best friend. Pero dumating sa point na hindi natin alam kung paano tatanggapin ang mga nangyayari sa atin. Oo, unfair kasi ayaw natin na mangyari ito. Pero malas dahil sa atin nangyari. Kung nasaan man siya ngayon, best friend, Efren, dalangin ko na sana mapayapa ka, maligaya ka. Kasama si Mama at si Ate Minda. Maraming salamat, best friend, sa pakikinig at pagkukwento dito sa programang Dear IFM. If I saw you in heaven,
SMP o samahan ng mga malalamig ang Pasko, huwag nang mag-alala. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Dear IFM. On board is Tita Ronnie. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, love is blind. Kaya siguro hanggang ngayon di mo pa rin nakikita yung para sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan.
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free Regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? 1:59. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. IFM. Oy, wait lang. Ito muna. Ay, nako. Kwentuhan muna tayo. On board is Tita Ronnie. Ay, nako. Nag-share lang ako ng throwback picture. Ang dami nang nakangantsaw. Oo, may pinaglaban kami ni Kabayan JJ. Bakit? Ganyan talaga life. Minsan kailangan mo ring tumaba para masabing yumayaman ka na. O kaya pwedeng sabihin nga, ganyan talagang life. Minsan kailangan mo na tumaba para sabihin nilang may love life ka na. Nako naman, nakakaiyak naman yung kwento ni Best Friend Gardo. Yan. Hi Best Gardo, na nakikinig ngayon ng IFM. It took courage para ikwento ang kwentong to. Alam mo kung bakit? Alam mo kasi tayo, madalas naiiyak tayo kapag ang kinukwento natin namatay si Kwan, nawala si Kwan. Kasi yung pagmamahal, di ba? Nandun eh. As much as we wanted na makasama sila ng matagal, nakasulat na kasi yung pangalan nila sa librong hawak daw ni San Pedro. Nilalaman nun ang mga pangalan na tapos na ang kanilang role dito sa ibabaw ng lupa. Nakakalungkot lang para sa akin dahil unang umalis ang iyong papa, tapos ang iyong mama, tapos ang kaibigan mo.
Sana dumating yung araw na makuha mong ngumiti kahit na pakiramdam mo ngayon, siguro pinagsakloban ka ng langit at lupa. Dahil yung mga taong minamahal mo, kinukuha sa'yo agad-agad. Sabihin mo siguro, ang unfair naman. Bakit hindi na lang sila? Yung tinutukhang, bakit hindi na lang sila? Yung gumagawa ng masama, bakit hindi na lang sila? Alam mo, ang sagot dyan, meron kasi siyang plano eh. Oo, tanging siya lang nakakaalam. At kahit sagutin ko yan, kahit bigyan kita ng advice, alam ko, hindi mo ako naiintindihan. Kasi yung mawalan ka ng taong minamahal sa buhay, napakasakit. Lalo't magpapasko, di ba? Yung bakit kailangan mong lisanin Gayong ang Kapaskuhan ay simbolo ng isang masayang pamilya, ng isang kompletong pamilya. Ang iyong reaksyon, handa kong basahin. I-text mo ako 0949-6140-306. Pwede mo ring sagutin ang tanong ko this afternoon. Ang kaibigan ko ay black. Hashtag Dear IFM presents ang kaibigan ko. Dear IFM. Pasko na naman at parang kailan lang kasabay na naglalakad sa daan, magkahawak ang kamay, tila ayaw na tayong maghiwalay. Ngayon'y alaala na lang, Pasko na naman, hinahanap-hanap pa rin kita. Pasko na naman, hindi ka ba ngayon'y nag-iisa? Ako ba'y iniisip mo pa? O baka naman ika'y may kasama ng iba? Ilang Pasko pa ba upang makita ka?